sa mga, hindi lamang sa mga local na issues, maging sa pambansang issue kung ito'y pagtaas ng presyo ng langis, yung pagtaas ng pasay, mga ganong usapin na may pambansang itsura at usapin. Matagal na siya sa sektor na to. Bagamat hindi kami nagkaroon ng matagal na pagkakataon na makasama sa sektor na to, naririnig ko na siya. Naririnig ko na siya. Sa ABE po, ano po yung talagang dinulot mo dito? Noong maisip ng marami sa amin na magtayo na isang partidong pampolitikal na nakabase lang dito sa lokal. Isa siya sa mga naunang sumama. Hindi lamang sumama, kundi isa siya sa nag-organize. Kaya tinatawag na kinikilala namin ang contribution niya sa pagiging founding member ng Partido ABE. Ito isang partido na kakaiba sa mga ibang political parties na nag-i-exist sa bansa ngayon. Ang partidong ito, ang ABE, na kasama niyang binuo, ay hindi mabubuhay lamang sa panahon ng eleksyon. Ibig sabihin, may eleksyon o walang eleksyon, ang partidong tinulungan maitayo ni Kaponsing ay mananatili, lalo na kapag walang eleksyon. Marahil magiging tampok ang papel na gagampanan ng partidong tinulungan ni Kaponsing sa panahon ng eleksyon o halalan. Ang malaking pinagkaiba, katulad ng ating nabanggit kanina, ay pagkatapos ng eleksyon, kung ang lahat ng mga political parties ay namamatay pagkatapos ng eleksyon, ang partidong ABE ay mananatiling buhay sapagkat merong itong sinasandalan na prinsipyo na kahalintulad na mga tinatawag nating mga naunang panahon na mga cause-oriented organization, mga NGO. Yung apat na pillars na sinasabi na pinaniniwalaan at pinaninindigan at nagiging basihan ng pagkakaisa ng kasapihan ng buong partido. Ito yung 4 pillars na tinatawag namin, tulad ng malinis na pangungobyerno, yung meron kang accountability, transparency. Ang mahalaga, isa sa mahalagang sinasabi ng partido, dapat maging kabahagi tayo sa paggugobyerno. Hindi dapat iwanan lamang sa mga taong iniluluklok sa pampolitikang kapangyarihan ang paghugit sa ating gobyerno. Dapat palaging kasama ang mamamayan. At ang partido, pinaniniwalaan niya. Tulad ng palaging sinasabi ni Kaponsing, dapat kasama tayo sa pag-alal sa kanila. Dapat kasama rin tayo sa panggobyerno. Iyan ang pinaniniwalaan ng isa ng partido. At pinaliliwalaan din ng partido na magkaroon ng pantay-pantay na development sa ating bansa. Kaya palagi kami, ang partido, bagamat bago pa lang naitayo, marami sa kasapian at leader ng partido ay matagal na sa pakikibaka sa lansangan. Ibig sabihin, nakikibaka para sa pagtataguyod ng kagalingan at karahingan ng mga mamamayan. Kung mapapansin natin, siguro hindi pa ganong alam ng karamihan, ilan lamang ang mga politikong bahagi at kasapi ng partido. Mahigit sa 20,000 kasapihan ng partido sa kasalukuyan na nakapaikot sa buong lungsod ng Angeles sa 33 barangay nito ay nanggaling sa mga batayang sektor, galing sa mga ordinaryong taong tulad ni Kaponsing, galing sa transport, ordinaryong empleyado, nagtitinda sa palengke, naglalako sa mga lansangan, mga kabataan. Meron din kaming ilan-ilang kasapi sa paggitnang sektor ng ating lipunan. Mailan lamang. Mailang negosyante, mailang profesional. Pinagmamalaki namin ang partidong ito ay partido ng ang kasapian ay nanggagaling sa ordinaryong tao. Ito dapat talaga ang mga ordinaryong tao na dapat bigyan ng puwang at pansin ng sino mang nanunungkulan. Kaya nalulungkot kami. Nalulungkot kami sa patraidor na pagpaslang kay Kaponsing. Nagdadalamhati kami, nakikiramay kami sa kanyang pamilya. Pero sino man ang nag-utos ay may utak at na nagpapatay kay Kaponsing. Huwag nilang isipin na ang pagdadalamhati namin ay mananatili. Hindi kami titigil ang hindi namin nakakamit ang tunay na ustisya sa pagkakapaslang kay Kaponsing.